crunchy. So hello everyone, this is how it look like sa our weekend mukbang. Favorite ko talaga dito is sinigang. It's either sinigang na fish or sinigang na meat. And for now, we have sinigang na baboy. Sobrang sarap. Nako po, lalong-lalo pag ganun bagong-bagong luto talaga siya. Samahan mo pa ng crisping baboy. Hi, grabe. At saka, natural na red rice. And fish na crispy din. I was thinking na sinigang na fish sana. Pero tama lang na ginisa na lang niya yun. Kasi masarap din yun. This is our weekend mukbang. Pati sausawan. Aliw. Nakaka-happy. Our favorite sinigang. After, lahat naman siguro after No red rice. pagka-busy o pagod, pagkahat mo na yung Bangus. pagkain, it's so relaxing. So, wala nang diet pag ganun. Kain na. Kainan na is real. Kamayan ulit. So, samahan nyo kami sa pagkain. OMG. The best talaga ang lasa. Sarap. Pag day off kasi, dun mo nakakain ang gusto mo na Pinoy foods. Nang inggit pa, no? Tuloy ako ginugutom ngayon. Crunchy.